Sa last video, diniscuss ko doon on how to set schedules on online classes. This time, I'm going to give some pointers on how to conduct your online classes and some possible interventions for students' performance or lack of it. So, ang gagawin ko ay magbibigay ako ng mga situations and expected na yan sa mga online classes. And I will also provide discussions after each. Let's begin. First case, nag-online class ka gamit mo Zoom or any video conferencing app. Tapos yung student mo hindi nag-o-open ng cam niya or not allowing his or her cam to be viewed. Dapat mo ba siyang parasahin na mag-open ng cam niya? Well, for starters, if we are to refer to privacy policies and code of conducts of online classes, medyo malabo pa yan dito sa Pinas kasi first time pa lang na magkakaroon ng massive use of online classes unlike before. Though meron ng ilang schools na gumagamit ng remote learning through video conferencing, but they have their own privacy policies to follow. Ang NPC or National Privacy Commission has yet to finalize the detailed rules in implementing online classes to avoid exploitations, cybercrimes, and the likes na maaaring magmula sa mga online classes. In other countries, as based from an international webinar I attended, shout out nga pala to a special friend of mine, Professor Ruel de Guia, for inviting me to attend that international webinar hosted by BPSU Grad School just recently. Hindi pwede na pwersahin ang bata na mag-open ng cam niya. This is due to the country's privacy policies regarding virtual interactions. That was based from Singapore. Sa atin sa Pinas, still on process ang mga privacy policies natin for that. So let's wait for that. Paano makakasiguro na attentive ang bata sa discussions kahit hindi siya naka-on cam? One tactic is to set rules that if students are not going to open their cam, they have to make sure na kapag tinawag ang attention nila, they are able to reply right away. If not, then bigyan sila ng reminders. Parang ordinaryong klase lang na kapag ang estudyante mo ay absent-minded, ano bang ginagawa mo to catch their attention? And remember, hindi sila pwedeng ipahiya dahil dyan. Even if the class is online and virtual, it doesn't mean na ang CPP or Child Protection Policy will not take effect. At mas risky nga yan kasi it is possible na ma-record ang conversations o proceedings ng class. That will surely be a hard evidence against any offense. Double-edged blade yan kasi pwede yan magamit against a teacher o pwede rin naman din magamit ni teacher yan in justifying the final grade of the student. Situation number 2. Nagbi-video at audio recording ka ng class proceedings mo. Pwede ba yan? Pwede naman. Basta you have informed your students prior to any video conferencing na ang discussions ay recorded for reference purposes. Since nabigyan sila ng prior consent and they have provided their assent, ibig sabihin, nagsabi ka at pumayag sila, pwede na ngayon ang video recordings. Ang hindi allowed ay ipopost ito sa mga SOCMED o social media or emails. Kasi ang napag-usapan na video recording ay for reference purposes only, hindi para sumikat, kumita via views, or worse, ay ipahiya ang bata. Again, bear in mind the Child Protection Policy. Situation number 3. On-cam ang bata sa video conference nyo. Nakita mo na ang pangit ng room niya, or magulo yung bahay, madami nakasampay sa likod, o marumi ang paligid. Dapat ka bang mag-comment? Answer, no. Again, as based from the Child Protection Policy, students are safeguarded from any sorts of bullying, discriminations, or humiliations of any kind. Yun talaga ang itsura ng room niya What you can do is give the student a private message, but be careful on how to tell the student na magulo o madumi yung room niya at next time ay need niyang maglinis. Baka kasi sa susunod hindi na yan mag-on cam. Be encouraging sa pagbati sa situation niya para mabigyan siya ng reminder na ayusin ang background niya. Or, kung wala namang bearing ang background at hindi naman siya nabubuli about it, wacky burr. Don't mind it. Para makaiwas na rin sa any negative results. Another reminder, bawal mag-screenshot ng conference at ipopost ito sa SOCMED ng walang pahintulot ng mga bata.
Inform them that you will be taking a snapshot para prepared yung mga bata. Baka kasi may nakanganga or nakapasok yung daliri sa ilong, mapapahiya sila. Again, kapag ganon, child protection policy will take effect. Case number 4. May audio ang student pero samot-saring background noises ang naririnig. May tumatahol na aso, may tumatalaok na manok, yung batang kapatid umiiyak, may mga ganong bagay. Experience ko yan sa ilang mga Zoom conference ko na instead na Zoom ay naging zoo ang dating. Iba't ibang hayop ang naririnig sa background. Pero anong dapat gawin? As the conference admin, may mga apps na pwede mong i-mute ang mga microphones ng iba at ikaw at ang nagre-recite lamang ang pwedeng naka-open ng mic. Pwede mo din na i-remind ang mga students na kapag meron na nagsasalita, kailangan silang mag-mute ng kanilang mga microphones at mag-unmute na lang kapag sasagot sila. Kapag meron naman nakaingayan na, remind ulit na tanging ang nagsasalita lang ang naka-unmute ang mic. Ganun lang yon. Tsaka, matitrace mo naman yan May mga apps na may nakalagay na green light sa corner, malalaman mo na dun nagmumula ang tunog, either nagre-recite or other noises. Pwede mo na lang i-mute yon or i-remind siya with that. Case number 5. Hindi na nag-a-appear ang bata sa online classes. Hindi na siya nag-o-online. Siya ay nag-disappear na. Red flag yan. Kasi walang iniwan sa attendance ang pag-appear sa online class sessions. Pero kagaya ng ordinaryong klase, need mo na mag-investigate din. Bakit kaya hindi na nag-online si bata? Sa webinar that I attended, there are 4 cases of students presented there, and one is having hindrances in the education. Medyo technical. Yan. 2, may domestic violence na nagaganap sa bahay. Possible na malaman mo yan since ang setting ng klase ay sa mga bahay nila, kaya may direct contact ka sa situation ng bata sa tahanan nila. 3, may personal problem ang bata kaya hindi na nakakapag-online. Possible na need niya magtrabaho sa bahay or within the community. At the same time, pwedeng naputulan sila ng internet. Madami pang ibang mga dahilan. Titigilan mo na ba ang bata? You have to hold on. Kagaya ng ordinary class, need ng extra attention sa mga ganitong cases. Papasok ngayon ang ingenuity ni teacher. As based sa international webinar na attended, what the professor did was he asked the student privately through phone calls or messaging or email, kahit anong means basta ma-reach out mo yung bata. Then, he sent the recordings of the discussions to the student para makahabol siya sa lesson. Remember earlier na pwedeng i-record ang mga discussions. Then, set kayo ng regular follow-ups sa activities niya na pwedeng naka-off na sa schedule ng ordinaryong klase. Kumbaga, extra effort para sa kanya. Kung paanong nag-home visit tayo kapag hindi na nagpapakita sa class ang bata, ganun din sa online class. Though walang physical na home visiting. Pero we exhaust all means possible para makontak ang bata at ma-encourage sila na magpatuloy sa pag-aaral. Kung domestic problem ang cause, hanggang saan nga ba ang boundaries ni teacher sa student? Ganito yan. If the student reached out to you and sought your help, may moral obligations ka na to respond. Pero on the limitations and protocols of being a teacher only, not more than that. Kung paanong sa regular school ay may mga consultations kayo with the parents, ganun din sa online class. If very delicate ang situation, baka need mo humingi ng support from the LGU like the DSWD or barangay officials, mga ganon. But be careful not to trespass the rights of the family, especially the parents. If ang student na or ang parent ang nagsabi na sa iyo ng back off, after mo gawin ang duty mo at rumisponde na ang LGU, ay ganun pa rin. In the end, it is the right of the individual, mapa-student man yan, or ng parent for the privacy of their lives. Hanggang dun na lang talaga tayo. Case closed na yan. We need to back off. Susunod kong video, further tips on handling online classes, focusing on managing time and resources, and strategies for teaching. Watch out for that. Special shout out to a friend of mine for my shirt, Sir Angelo Limboy. See?
Peace! Naging kapaki-pakinabang ba ang video na ito? Ang Punto de Vista ay isang non-profit-oriented project. Ngunit kung gusto ninyo na mag-donate para sa Brigada Eskwela, maaari kayong makipag-ugnayan sa aking Facebook account. Maraming salamat po.